Yan guys, naglalakad po kami ngayon. Dito po kami ngayon sa Asingan. Yan, daming mga kalamansi. Wow! Daming mga kalamansi oh. Super, dami. Sumasayaw. Ay, dito. Papa. Okay, let's go. I-check mo ba yan sa gabi? Madulas ka ta. Ikaw yung mag-guard sa gabi. Eh, night. Wow! Ang gandang yan mo to. Wow, dami oh. Daming kalamansi. Tara, kuha tayo habang libre pa. Guys. May bayad na daw sa summer. Sana may plastic bag tayo. Para sulit na sulit guys. Wow, ang dami oh. Nakaka-amaze yung kalamansi. Ito guys oh, para maniwala kayo. Yan, kalamansi is real. Hirap kumuha. Basta may plastic ka dyan. Tara, kuha tayo ng kalamansi. Libre? Libre. Kaya kalamansi. Sayang to, ano. Paano natin doon sa Sakuan. Meron ka? nandun yung mga plastic sa ano. Di ba may lagyan ng ano, tubig. Basta ito pang sausaw sa mga isda. Pritong isda. Inihaw na isda. Sayang lang. Guys. Hirap pa naman ako sa kalamansi. Oh, masarap kasi ito pang sausaw. Wala namang ano, plastic. Kasi sabi nung, natatandaan mo kanina yung sinabi nung dun Oh, sa free free ang pa pagkuha. ngayon. Oh, pag summer na hindi na. Sana nagawa tayo ng free pa lang ngayon pero sa summer may bayad na po. Guys. May sa akin na may sanjay na yan. Oh, may sariling mundo na yun. Ako meron din sariling mundo